Hi mga lods, isa ulit video tutorial yung vlog ko for today. Pero bago yan, i-click nyo muna yung subscribe button pag bago lang kayo. And don't forget din na i-click yung notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Music intro muna tayo! Okay, so ngayon guys, meron ngang nagpaturo sa akin or nag-request na subscribers kung ano daw yung ginamit ko na software pang recording dun sa last na video tutorial ko dun sa Upwork. Okay, and ito nga guys, i-share ko sa inyo. Ang tawag sa kanya ay OBS Studio o Open Broadcaster Software. Isa itong free and open source software for live streaming and screen recording guys. So dahil free nga siya, hindi nyo kailangan ng license key para ma-install ito or para magamit. And hindi nyo rin kailangan magbayad ng mga plan, 'di ba? Para mag-work yung tool na ito or yung software na ito. So, gaya ng dati, libat ulit tayo sa aking laptop para makita nyo yung step-by-step instructions kung paano ito gawin. Okay, pupunta lang tayo sa Google. And then, search nyo OBS Studio Download. Then, click nyo ito, yung first article. Download OBS Studio. Then, ito yung website. Select your operating system. So, yung gamit natin is Windows. So, pipiliin natin to. Scroll down, makikita nyo yung download installer. Version 26.1.1. Click nyo lang download installer. And then, mag-a-appear sa baba yung progress. So, wait lang natin na ma-download yung installer. Seconds left. Konti na lang. So after yan,
Okay. And then dito sa encoder, X264. Then dito, CBR. Okay na yan. Huwag nyo nang galawin to yung bitrate, something. Okay na yan. Audio and replay buffer. Then, dito sa audio naman, guys, choose nyo lang stereo. And okay na yan, 48 kilohertz. So, dito, global audio devices. Naka hindi siya device or not available kasi walang mga naka-connect na any sa like yung tawag to dito, yung connector for or connector for yung headphone, ganyan walang madedetect na ganun dito sa laptop ko kasi hindi wala akong mga na-connect. And then dito sa mic, so yung gamit ko kasi na mic, guys, is yung V8. So naka-connect siya sa